Walang direct sa basement. Meron po. Meron. Tao na lang po siya. Alam mo ba? The door is closing. The door is closing. The door is closing. Arghentrock. The door is opening. Yeah, Eurotex foam. Gusto ko yung mga wooden ano dito. Oh. Yan. 9,950. Pwede. Oh. Ito pa. Thick glass. Yep. Thick. Tempered glass. High chair kayo. High chair po. Yung nasa second floor po sa bandang ilaw. Ito parang open closet ba ito? Open closet ba tawag yan? Yan eh. Ha? TV. TV. Akala ko open closet. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong TV closet. Ayan. Issue Malapad siya. Nasa 4,000 po ito. Para sa mga malalaking shoes. Hindi siya ata. Kasukot na nito. Ano, hindi ata kakasukot. Malapad yan. Pang American size shoes yan. 38. Kasi nilagyan nila ng ganun eh. Hindi tuloy malalagyan. Hindi, pwede naman yan. Kaya lang, papalagyan mo ng platform. 4.5 inch po yung taas na tapos po. Kung ba papalagyan mo siya ng patungan doon. Kasi parang nandito lang. Ah, 15 inches po. lalagyan mo siya ng patong. Papagawan mo, custom. Papasadyaan ko. Patungan lang. Para pantay. Para sa paa. Para pantay. Mga 1. Dalawang. Pag maliit, 3. 1. Alanganin kasi. Ito rin yung sapatos. Pero okay na siya sa 5,000. Malaki siya. 1, 2. Ito po, ano lang, 2.5. Ganyan. Opo. Dark na lang yung wood. Yung finish. Pero mas maraming malalagay na sapatos. Ito rin po. Ito pa. Mas dark po. 2,850 po ito. Ang paa niya daddy mo. Ay, ano ba yun? Pang system ba yun? Pang sapatos ba yun? TV stand na po siya. TV stand yun. Yung mga gamit na lang. Yan na po yung mga shoe cabinet. Ang dark na lang ng kulay. Dapat yung ganun yung light. Yung parang Yan po madalas na pine. kulay Oo nga, ba't ang dark nito? na ano po. Maganda rin yung design nito kaya dark na. Kasi pwede nang pambahay mo dito. Pwede. Paano yun? Bibili tayo ng card Membership card. na worth ano yun? 250 pesos. Tapos ano na yan? Annual na yan? Lifetime. Hapon. Lifetime. Tapos, Pwede na rin po magamit sa iba po namin yung branch namin. and then every time you purchase, ang discount mo ay 10%. 10% every time. Hindi ko na alam. Ang Mandawi kasi. 1,000 membership. Ano na sa 900 plus? Pero mas malaki naman ang discount. Nasa 20 eh.
20 to 30 naman. Hindi na talaga sila, hindi na nila pinapalaman ng market. Kasi, yung, Huwag na. malaki yung percent na ano nila. Sayang naman, hindi na pinapagamit pa ganyan. Isa lang sa 30 to 20% po sila. Bali yung nasa VIP siya lang po yung Ito, isang set. Color pink. Nice wood. Try natin ito. Super. Wow! Ito very comfortable. 2,850 po. Ganda ng texture ng leather nito. So, ito pala yung price na 20, ano ba yun? Anyway, 90,000. 295. Ito. Nice leather. Yung texture. Ano ba ito? 16. Oh, okay. Sige, pwede ko na iuwi ito. Kaya lang may matigas dito sa likod. Dito. Makaganon dun. Across. Spring ba? Spring mattress. Parang hindi naman. Spring yan. Tumatalbog ka, di ba? Hindi. Coco fiber ang gamit na. Interior padding. 10,995 yung mattress. Yung bed. Firm bed tawag dyan. Na mattress? Oo, okay lang naman. Yeah, sold na. Bamboo style wardrobe. Triple deck. Dapat hindi mo nilagay dito. Pwede ba pwede nilagay dito? Pamove mo yung switch. Pwede pa naman siya. Magbabakbak na naman siya. Ito, pag binuksan, kasama yung 32 inches. Yan. From here to there, 32 inches yan. Yan. So that may space pa at the bottom of the bed. Center table. Pero ang ganda ng wood, oh. Yung texture niya, hindi talaga fine finish. May texture siya ng wood. Cabin table. Ang daming pagpipiliin dito kahit parang mukhang kokonte. Parang, okay to, okay yun. Teka, ano ba pangalan ng store nito? Sanya sa baba. basement po namin sa inyo. So, iwala yun. So, parang partnership. Kasi isa lang po yung may-ari yung sa inyo at pwede po ito. Okay. Sa Malaysia rin po siya kasi galing yung mga gamit. So, Samyang. Saan? Ay, Sanyang. Ay, Samyang na ulas. Sorry. Malaysia. Sanyang. Oo, nakikita ko ito marami sa Divisoria. Yung mga Furniture Republic daw, yung yung mga medyo plastic. pricey konti. Yung dito yung pang budget friendly. Yan. Budget friendly tayo. Yung sanyang. Hindi. Oh, di ba yun yung mga plastic na parang furniture? Sanyang. Meron ako mga ganito diba binili ko sa mga ano, sa Pure Gold. Alam mo, mga binili ko na. Okay, para malinaw, ito daw mga nasa basement, puro Sanya, pero yung nasa taas, Furniture Republic, which is higher quality. Pero same lang sila na. So this desk is Sanyang na nabibili din sa mga pure gold. Hindi lahat. Windsor, Windsor. David Wine. Yung iba dito wala sa sale.
marami dito. Ayan, choice mo din yan. Oo. Center table. Gusto ko na siya. Kasi Yeah. kaya na to. Pwede. Malalaki ako. Tingnan mo yung mga shelves na yan, ha? Yung parang bataw. Ayan. Parang ganun yung pinakita ko sa'yo na nasa Lazada. Mm-hmm. Pero yung mga medyo natatakot ako rin. Hindi ko na paano nila i-deliver. Yan, daming cabinet dito. Tsaka display shelves. Ha? Ito, compact. Itong mattress na itong bed na ito kasi pinched siya. So it's not a boring mattress. Compact dresser. Table niya. So magandang bench to. Practical siya. Pwede rin parang pang workout. Sa is ko ata ang semi-double. Pero meron kayo. Ang ganda dati o parang naka-LED. Okay. Slanted yung foot. Mandaw. Magkakompetensya. Yung pinag-na natin sa Mandawi, gano'n din. So Velcro. Ayan. Yan, Velcro pala to. Velcro straps. Halos puro 4-5-4-5. Yung center table, yung ano isa? Yung TV, puro 4-5, no? Hindi naman pala kakalay yung Oo, hindi mo Level G. Gillian, the door is closing. Saan po kayo nalagay? Makakahanap ka basta swak dun sa space. This is level G. The door is opening. Sila Uchi pala yan eh. Diyan lang yun. Coffee shop pala ito ng Furniture Republic. FR. Kuha tayo naman. Membership. Para makapagkapit tayo dito palagi. Dito tayo sa Furniture Republic. Ayan, bago bukas dito sa Kainta.